Hi guys, this is Edward Tech 40. For today, meron tayong unboxing review, bagong budget drone para sa mga beginners natin na magpapalipad. Ang pangalan nito is E88S. Ito siya guys. Iwan ko na lang yung link niya sa description box para sa ibang details ng drone natin. Bali, ito na yung pangatlong review ko na E88. Yung first na na-review ko nito is E88 Pro. Yung pangalawa is E88 Evo. So, ito na yung pangatlo, yung E88S. Open na natin. Maganda yung box. Ito yung na-improve na bagong labas ng E88. Tsaka nakalagay dito sa, ano niya, sa box niya, 14 years old pataas yung pwedeng mag-operate ng drone natin. Ito, may kasama siyang case. So, tabi muna natin yung box. Ganda ng printout ng box niya. So, ito yung sa case niya. Simple lang yung ano yung case niya guys. Ayan. Tsaka ano lang magaan lang. So guys, ito lahat yung nakuha natin. Bali meron tayo ditong dalawang LiPo battery, remote control, then yung mga accessories niya. Manual sa app, tsaka sa drone. Dalawa yan. And the last yung ating E88S. Ayan. So, lagyan natin ng battery. Check natin guys kung ilang grams yung ating E88S kasama yung LiPo battery niya. grams. So, isa pa. Plus 136, 135. So yun guys, umabot siya ng 135 grams. So yun yung bigat ng ating drone. So tanggalin muna natin to. So open natin yung legs. Ayan. Ito yung itsura ng ating E88S. And guys, ano to, brushless motor, matipid siya sa battery. Pero mas maganda yung ano na, dalawang LiPo battery na para hindi ka mabitin sa pagpapalipad ng ating E88S. And yung sa camera niya guys, ano to, manual mo siyang i-adjust. Pwede mong ibaba, ayan. Down, tapos up. Ayan. Daan-daan lang para hindi siya masira yung ano. Kasi ano lang to, yung materials niya to is ABS plastic. So daan-daan mo lang i-move ng ano kung gusto mong i-adjust. Then yung ano niya, yung on and off power button niya nandito sa ibabaw. Press lang natin yan. Ayan. Diba? Working. Hindi ko pa na-check yung ano niya, yung quality ng camera niya. Siguro pag nag-flight test na tayo. Bali, dual camera yan guys. May kasama na rin siyang optical flow. Then, dito naman sa remote control natin guys. Ito yung bagong ano nila. Bagong update nila sa E88 series na ano, na remote control. Nag-improve na siya. Parang pang DJI na remote control na rin siya guys. Ang nagustuhan ko dito, yung ano niya, yung lagayan ng ano, ng phone. Madali na siyang ikabit. Tsaka ano, matibay. Ayan o. Kapit na kagad siya o. Kumapit na kagad siya dito sa ano, sa holder. Hindi siya nagagalaw. Okay ako dito sa ano, sa remote control. Okay naman yung spring, makapit. Ayan. Pag di mo ginagamit, pwede mong i-down. Joystick. Tama lang yung joystick niya guys. Playable. And by the way, wala tong kasamang battery. So, kailangan mo mag-provide. Check natin kung anong battery ang kailangan natin dito. Bali, yung battery na kailangan mo rito is ano, AAA battery. So, meron tayo ditong extra battery. Check natin kung working yung ating remote control.
Ayan. Ayan. Then yung sa ano niya, sa on and off switch niya, ito sa gitna. I-switch mo lang 'yan on. Nakikita nyo, nagbi-blink na. Ibig sabihin nun, waiting pa yan sa pagbabind. So, off muna natin. Pakita ko muna sa inyo yung mga buttons niya to. Yung first button natin dito, guys, ito yung sa take-off. Then, dito sa pangalawang button is landing. Pag nilong press mo naman to, emergency stop. Then, dito naman sa taas, single press, headless mode. Tapos, pag long press, return yung drone natin. Sa kabila, ito naman yung kanyang obstacle avoidance na button. Then, dito naman sa taas natin, sa gilid, ito naman yung sa ano niya, yung sa motor speed. Bali, tatlong speed yan. Low, medium, tsaka pass, yung kanyang motor speed. Then, itong button naman to, pag single press naman siya, ano siya, horizontal calibration. Pag nilong press naman natin siya, ano naman yun, fine tuning para sa drone natin. Dito sa kabilang ano, sa kabilang function button, ito naman yung sa ano, nagpi-flip yung drone natin ng 360. Ang pag-flip niyan, pipindutin niyo lang siya ng isang beses, tapos pwede mo nang galawin yung direction kung anong direction magpi-flip yung drone natin. For example, press natin 'tong flip button, tapos pinoward ko ng ganon, yung drone natin magpi-flip ng paharap. Ganon yung ano, yung sa 360 flip ng drone natin. So, ito naman yung sa accessories niya. Check natin yung accessories. Kung maganda naman. Bali, yung sa accessories natin, guys, ang makukuha lang natin is 4 na pirasong propeller sa accessories. Ayan, 4 na pirasong propellers. Pang replace pag hindi na okay yung propeller natin. Itong mini screwdriver, ito yung gagamitin mong pang ano, pang remove dito sa ano, sa propeller natin, guys. Yung screw niya na maliit. Dito mo lang siya gagamitin. Then ito naman yung ating charging cable. Ito naman yung gagamitin mong pang charge dito sa lipo battery natin. Ang charging time siguro ano na lang to, ang estimate ko para sa 3.7 volts 1800 milliampere, aabot to ng ano ng kulang-kulang 60 minutes bago ma-fully charge. Ang ano lang nito, ipa-plug mo lang siya dito sa taas. Ganyan. Then pwede mo na tong gamitan ng ano ng rechargeable kahit yung mga 5 volts na adapter. 1 ampere pwede na 'yon para dito sa ano natin, sa lipo battery ng drone. Ipa-plug mo lang 'yan. May makikita ka naman na ano na LED light na charging. Pag nawala na 'yung LED light na 'yon, fully charge 'yung lipo battery natin. So, ganun lang guys 'yung pag-charge natin. So, testing natin 'yung ating E88S. So, nagustuhan ko lang dito guys 'yung ano 'yung case. Ayan. Marami din ako pwedeng paglagyan dito, hindi lang yung sa drone natin. Pero at least ano na sila, improving na yung ano, yung E88 products nila. Ayan yung kanyang box tsaka yung case. Ayan. So try na natin i-test yung ating E88S. Unahin natin yung ating remote control, switch on. Ayan. Then power on na natin yung ating drone dito sa ibabaw. Ayan, tayo lang natin. Makikita nyo rito sa dalawang device natin, yung transmitter natin tsaka yung receiver. Pag nag-solid LED light na yung dalawa, ibig sabihin nun ano na, bind na yung ating drone tsaka yung remote control. Hindi na natin kailangan pang i-up and down yung ating joystick para mag-bind sila, auto-bind na siya. So, check muna natin kung working yung kanyang brushless motor. Taas lang natin ng konti yung ating joystick kung mag-work. Ayan, working yung ating E88 guys. So, off na natin. Check natin yung horizontal calibration. Ayun. Ang nangyari, pinindot ko yung horizontal calibration, nag-blink lang siya.
siguro mga ano lang, mga 3 seconds. Pag nilong press natin para sa fine tuning, ayan, fine tuning na siya. So ganun lang guys yung pag-calibrate natin sa drone natin. So ayan guys, ang LED light niya nasa harap, sa ibabaw, tsaka sa likod. Hindi nagbago yung sa LED light ng E88 guys, ganun pa rin yung originality niya. Ang nadagdagan lang dito is yung obstacle avoidance tsaka yung brushless motor niya. So tara guys, i-flight test natin siya sa labas. Check natin kung maganda yung lipad ng ating E88S. So let's go. So guys, start na natin paliparin yung ating drone. Start na natin yung app para makita natin kung gaano kaganda yung quality ng camera na ito. Makikita nyo rito sa gilid ng screen natin guys, yung quality ng drone, yung camera. Nasa 720p. Ayan. Pag tinapat ko naman siya dito, mano, maliwanag. Pero pag binaba ko rito, tama lang. Ayan, ano yata, tanghaling tapat na tayo magpapalipad. Check natin yung ilalim ng camera. Bali, ito yung quality ng camera niya sa ilalim guys. Dual camera yung ating E88S. Ayan. So, mas malinaw yung sa, ano, sa harap. So, switch na natin sa harap para makita nyo pa yung test natin yung ano, yung sa photo. Ganito pala pag ano, no, pag tanghaling tapat, makulay puti yung ano, na-view natin sa app. Sana meron silang adjustment sa ano, no, sa brightness ng ano, ng camera natin sa app. So, capture time ng photo. Check natin. So, ito yung sa photo niya, guys. So, pangalawa dito sa gitna. Kulay puti. So, try natin dito yung medyo may ano, may pagka-dark ng konti dito sa gilid. Maputi pa rin. Tanghaling tapat na eh, kaya ganyan yung kulay. Pero kung ito, nilapag ko yung drone, makikita nyo yung ano, yung linaw ng ano niya, ng camera. Bali, naka-ano lang tayo, nakatapat lang sa liwanag. So, calibrate ko muna. Horizontal. Tsaka, pag ilolong press natin, calibration naman sa fine tuning. Para, ang purpose niya to guys, ano, para straight yung lipad ng drone natin. Medyo ano nga lang, malakas yung hangin. Pero sige lang, tuloy lang natin yung test natin dito. Check natin kung maganda yung lipad ng drone natin. Pag medyo malakas yung ano, yung bugso ng hangin, i-adjust ko na lang yung ano, yung sa motor speed niya para makakontrol lang natin. So press na natin yung take off. Then mag-start na rin tayo ng ano, maya-maya lang mag-recording tayo. Lakas pa rin ng hangin, no? Kahit nangaling tapat, medyo ano, mahangin. So, okay naman yung lipad ko dito sa ating drone. Taas na natin, okay na. So, kulay puti yung makikita nyo rito sa app natin, guys. So, start na tayo ng, ano, ng recording. Check natin kung working yung recording natin. So, ito yung ano, yung output ng ating recording, guys, dito sa kanan. Ayun yung ano niya, yung output ng video. Magana naman. Hindi ko na masyadong ilalayo, basta makita nyo lang na okay yung lipad ng ating drone. Tahimik lang yung takbo ng kanyang brushless motor. Ang distance ng drone natin, pwede itong umabot ng 80 meters to 120 meters. Pero ang ano ko na lang dito, line of sight na lang yung ano, yung pagpa-flight test natin. Para makita nyo lang yung ano, yung lipad niya. Ayan. Pang ano lang to guys ha, pang practice o para sa mga magsisimula pala magpalipad ng budget drone. Pwede nyo rin panoorin yung mga ibang review natin na drone bukod sa E88. Then, atas ko muna ng konti. Test ko lang yung ano, yung obstacle avoidance. So, yung sa obstacle avoidance niya guys, hindi ko ma-forward ng gusto yung ano, yung drone natin. Tsaka wala siyang beep.
ano lang, gumigilid lang yung drone natin pag ginamit mo yung obstacle avoidance. Ayan. So, off ko na. Yung sa obstacle avoidance na guys, ano lang, hindi mo lang ma-forward yung drone pag naka-activate siya. Pero, pwede mong igilid. So, pagilid na lang muna yung lipad natin, hindi ko siya ma-forward kasi malakas yung hangin. 14 years old yung pwede mag-operate ng drone natin. Kung hindi ka pa marunong, pwede ka magpasama sa mga nakakatanda para magabayan ka. Okay naman yung hover natin. Press ko lang yung ano, landing muna natin. Ano ba yan? long press ko guys. Bumagsak yung drone natin. Dapat pala ano lang, single press lang dito sa ano, emergency stop yung napindot ko. Ala, natanggal yung ano niya, yung obstacle avoidance niya guys. Oh. So, kabit ko muna to. Ayan. At least hindi na ano, hindi natanggal yung legs nyo. Okay pa. So, try natin ulit. Pali pa rin. Na-stuck yung brushless motor niya guys. Check ko lang saglit. May buhangin na pumasok. Stack up yung brushless natin. So, wait lang. Tanggalin ko lang yung buhangin sa gilid. Ikot natin. Umano siya sa likabok yung pagkabaksak niya. Pero in fairness ha, buo pa yung legs niya guys. Oh. Napasukan lang ng buhangin. So, paikutin ko lang ng konti yung brushless motor niya. Wala siyang crack. Okay naman. Nipang ko na para matanggal yung alikabok. Ayun, mikot na. So, ulitin natin. Take off natin. Buo pa yung drone natin guys ha. Durable. Ala. Wait lang, check ko lang yung ano. Meron pa pala rito sa gilid. Ala. Sige, ano ko muna. Tanggalin ko lang muna yung ano. Ayaw umikot. Masok yung buhangin. Pero in fairness guys ha, buo pa rin yung ano, yung legs niya tsaka walang crack. Ang taas nung ano, nung binaksak niya na ano, na ano ko siya eh. Na long press ko yung ano, yung landing, dapat ano lang, single press lang. Take caution lang dun sa ano, sa button na 'yon. So, ayun, di pa nalipad. So, isang brushless motor pa dito sa kaliwa natin. Paikutin ko lang ng konti. Na-stuck yung ano, yung kanyang brushless motor. Pagpag ko lang. Tapos konting ihip. Sana mag-work pa, makalipad pa yung drone natin. Ayun yung nagustuhan ko kagad, durable yung drone natin, hindi kagad nabasag. Mataas yung baksak niya eh. Buti hindi nabali yung legs. Ayan, working na yung brushless motor niya. Start na natin yung recording natin ulit. Kaya pag ganito, kailangan ng landing pad para hindi pasukan ng buhangin yung ating brushless motor. So, test pa natin kung okay siya. Ayun guys, nakalipad pa rin yung ating drone. Napasukan na ng buhangin pero okay na. Nakalipad na siya. Durable pala yung ating drone kahit na mahirap kontrolin. Di siya nabasag. Okay pa rin yung lipad nyo. So yan. Ang tibay ng E88S. Pero ano to ha, hindi siya pang ano guys ha, hindi siya pang vlog, pang practice o para sa mga beginners lang natin na magsisimula pala magpalipad ng E88. Ayan. Okay ha, ang tibay. Hindi na bali yung legs niya or walang ano, walang crack na nakita dun sa body, yung pagbaksak niya. Kaya ingat lang kayo dun sa ano, sa button niya, dun sa landing, tsaka yung sa emergency stop. Yung emergency stop, ano 'yon? Magi-stop lang yung takbo ng motor niya sa ano, sa baba. Huwag kayong magi-emergency stop sa ano, sa taas para hindi bumagsak yung drone. So, working yung ating 360 flip.
Ayan. Medyo ano na, baba ko muna ng konti, guys. Ala. Ano na, nalobat na siguro. Ganina pa kasi naka-on yung drone natin nung bumagsak yung ano niya. So, yun yung nakita ko rito sa E88. Durable yung drone natin. Tibay. Tsaka working pa rin yung camera. Bali na ano na siya, na lobat lang. So, yun lang guys na flight test natin. Okay naman yung ating E88. Durable. Tsaka working yung camera. And hindi nga lang nag-work yung ano, yung sa obstacle avoidance niya, hindi lang maka-forward, yun lang yung purpose ng obstacle avoidance niya. Pero pwede mo siyang i-sideward, tsaka backward. Hindi mo nga lang siya mapo-forward pag naka-active yung ano, yung obstacle avoidance. Tsaka ano na, ang abot lang ng flight time, nasa 8 minutes. So, yun lang guys yung aking review dito sa ating E88S. So, iwan lang kayo ng comment about dito sa drone natin. So, don't forget to hit yung ating subscribe button and click mo na rin yung ating notification bell para ma-notify ka sa mga iba pa nating unboxing reviews and tutorial tips. So, thank you for watching and see you later guys. Bye! Grabe, mandar ka pa!